Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Hello! Ang init! Hi! Andito kami sa beach. Si Ate Carly. Say hi, Ken! Dito kami. Wow! Oh, wow! Ang sarap ng hangin dito, guys. Oh. Sige, go mga anak. Go! Doon na kayo. Lagay niyo muna mga cellphone sa may kay Carling bag. Thank you, ate. Lagi lang muna. Sama namin si Ate Carly. Kuya Butchukay. Sorry, guys. Wala na yung oh, sige, oh, ingat kayo sa hagdan, ha? It's okay. You can do it. Wow, ang sarap ng hangin dito. It's okay. Give me your face mask. Hi guys! Andito kami sa beach. Latag lang kami dito sa gilid ng seawall. Look at this. Banak, maliit. Ay, relax. I don't like having shots. That's okay. I don't care. I'm gonna survive. I'm gonna fight diamonds. Once I'm done fighting diamonds, is there diamonds in the here at the beach? Yes. I hate this. I hate What happened, Ate Carly? I don't like it. Wait. This is happening? Yes. It's iPad. And I have That's crab. Small crabs. sorry. Birthday kiss. Ate. I don't like it. I'm gonna pray. Everything to watch. Sarap dito, guys, oh. Nakaka-relax. Sana all ko malabas. Sana all. Guys, oh. Dahil sa po nung dati na ano po ako nakukulit. Ha? Dati po na ano po ako dyan nakahupas ko ng paan. Ay, oo. At nandito po yung pinsan ko po si Ate Aura. Opo. Mamaya mahang, maligo kayo dyan. Ang laki po nung wave. Saka ano po ako napanulog. Oh, Ano ko po parang nakatis pa ako sa kiwala sa ko. maalat. Do not drink seawater. It's dangerous. But I drank salt water because my mom asked me to because my throat was hurting. What did it taste like? It tasted like salt. How do we just turn off salt? So that's how you get salt. Yes. That's how people get salt. Actually, guys, we're eating salt. Look, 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 look. Look at this. This is gonna be so satisfying. Look at this. Look at this. Oh. Heyo. May sikreto silang tatlo, guys. Oh.
May secret silang pinag-uusapan, no? Ken. Ken. Happy, Ken? Ken? You happy? Yes, I'm okay. Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Init. Binabantayan ko yung dalawa na liligo. Ayan, si Carly tsaka si Gusto ko. Ken, say hi! Hi! Ken, hi! Say hi! Ken! Ken, say hi! Ayaw ni Ken maligo eh. Gusto niya lang maglaro ng buhangin. Sarap dito guys, nakaka-relax. Si Pangkoy nakatulog dun sa may ano. Naglatag kami ng ano. Sapin sa buhangin. Ken! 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 Ayaw tumingin ni Ken. Ken! Doon yung dalawa oh. Tuwan-tuwa oh. Nagpapahabol yung dalawa sa alon. Takbo! Takbo! Nagro-roll sila pag may ano. Ah, takbo na! Takbo! Tuwa-tuwa guys oh. Simple lang yung kaligayahan ng mga bata oh. Walang bayad. Dito lang, free. Si Carly! Go to Carly! Carly! Run! Carly! Run! To the rescue naman si Bucho. Ano anak? Picture? Ay wag na lang. Wag na lang anak. Kasi makahanginan masyado ikaw kung take off ka ng shirt. It's okay. Take off your shorts? Oh, I thought your shorts. No, mahanginan anak yung likod mo. Wag na lang. Sige na. Kuya. But it's okay. Ano ito? It's okay. It's okay. Kahit tired ikaw. Okay lang, masaya. Ano yan? Galing siguro yun sa puno, anak, na anod lang dyan. Okay, sa ano ha? Sa side lang kayo.
isa guys, ayaw niya talaga sumali dun. Dito lang siya oh. Yay! Ginawa niyang slide yung buhangin. Yay! Slide ka, Kent. Slide. Yay! Wow! Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. You got me so wild. Smile, Kent. Smile. Yummy? Wow. Yummy mahang yan. Kain sila o pagkatas maligo. Kay Kuya Hotdog. Gutom kayo anak ko? Carly, you want hotdog? Gusto mo fishball? Ano pa mahang gusto mo? Pili ka dun oh. Kent, you want hotdog, Kent? Yeah! O, baka gusto niya daw ng hotdog, oh. Bili kami dito, guys, sa tabing dagat. Dito kami sa tabing dagat, guys. Oh. Ah, yes. Anong hammers, anak? That's beach. Ocean. Tawag niya dun sa dagat, hammers. Ewan ko kung ano ibig sabihin. Are you okay? Teka lang. Sige, mami. Nakuwing siya. Ito na. Itong damit ko naman. 70. Uwi na kami guys. Tapos na kami kumain. Patrick. Drink si Papa. See, I told you Guys, let's open it for you. Ang laki ng isda. Ako. Dito kami guys sa bilihan ng isda. Bumibili lang si Pangkoy ng isda. Ano nabili mo? Papa! Duwan. Bahay na kami guys. Nakaligo na yung dalawa ni Butchok tsaka ni Carly. Andito na guys yung nabili naming isda. Iihawi na ni Pangkoy itong isda. Tapos igigisa lang namin yung tahong ulam namin ng hapunan. Laki guys ng isda. Ito oh. Ito guys yung isda oh. Duwal ang tawag niyan dito sa amin. Ang laki oh. Oh. Haba oh. Ang haba oh. Ang haba guys oh. 140 pesos lang yan oh. Ang haba na isda oh. Hello, Tapos ito yung hello. Ito yung tahong oh. I'm a squirrel. Ito na guys yung tahong. Ginisa lang. Paluya. Inihaw na isda. Luto na yan. Aahunin na. What's up mga katako? Kain na na! Kain po. Luto na yung ating ulam. O, inihaw na fish. Saka itong ating tahong. Favorite pala ni Carly ang clams. Itong tahong. I love clam. Kuya, ikaw anong gusto mo? Fish naman tayo, ana? Yes, in South Wow! Kain si Ate Carly, oh.
Mainit mahang. It's hot. Really hot. Sige anak ko. Ito And na. the fish, please. Fish. Kay kuya ay fish. Kain. I don't want that. I'm not eating. Ang init. I don't want to eat that. Pero nung last time nagkain yan si Butchok ng tahong. It tastes nasty. Ay, no. It doesn't taste nasty, kuya. It tastes good. Bakit ang kain ka nun? Hindi. Naiwan ka dito si Tito Mike. Hingap. Next. Nak, sobrang init ha? Next. Okay, mahang? Sarap? Gustong-gusto ni Carly. Hilig pala yun dyan. Kala ko pa naman hindi ka niya nakain. I thought you don't eat that. First time ko pa ayaw ko. Oh, pero ngayon, you like it na. Next time ulit. Na, Sa next na week. It's shut close. Pwede nga magaling. Bukas lang sa'yo, mahang. Inano ko na. Yung naka-open Ano lang. mga naman? Kita na ako. Makita yung ulo ko. Kain. Ang tamis-tamis yung dito. Sariwa na. Sasunod tayo. Sarap ng isda, guys. Masarap nga. 140 pesos lang. Ganyan kahaba. Sarap. Mahal may coke ka pala dun sa bat. Paro karami. Hindi makita yung ulo pa. Yan. Pwede may tas, mami. Ganun-ganun mo lang. It's okay. Sarap. Kain. Kain kaya. Sakit, gutom na gutom din. Hey. Alam ko lang paborito pala yan ni Carly. Din natin. Ano? Kuha ka niyan. Sabay sa mo sa mga. Hindi mo tinanong kanina. Nakalimutan ko. There. Next yung Ano there ko? ganito. Tapos may hipon baga doon. Magkano kilo ng hipon doon? Sasabihin ko kayo dyan, bibigyan ka ulit ng 800 robux. Paano? Tapos may alimakal. Haluin natin. Ano? Ibab ko na naman yung ano. Mataas sa 50. Sarap na. Ang bibigay sa akin ay 800 robux. Sa Monday pa ha? Next time. Pag, dapat 70 kasi ang mas. Ikaw ma-play kay Buff, ako mo kay Tandra. Ako tayo parang Anak. Sarap. alang pero masarap ang sausawan. Sarap. Papahingi pa daw konting kanin. Kanin pa more. Kunti na lang to. Tapos na ako. Tapos ka na mahang? Okay. Kunin mo mahang yung coke mo dun sa rep na andun. Busog ka na? Now I'm gonna drink cold water. Busog na daw si Carly. Anak, usog dun. And I drink. Natutulog na kami, guys. Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo sa vlog namin. And Bye, good guys. night. Good night. See you on our next vlog. Nag-enjoy kami sa dagat kanina. Bye. Napagod si Kuya. Good night, guys. Good night. Good night. Tulog na kami. Tabi kami ni Kuya. Si Kent andito sa tabi ni Papa niya. Good night. Good night. Bye. Bye.